guys! Welcome back! Welcome back! Dito lang po sa kusina ni Tita Ching. Tonight episode guys ay hindi muna ako magluluto ng ulam. Ang gagawin ko po guys ay gagawa naman po tayo ng panghimagas. Isang traditional na panghimagas ng mga Pilipino. Ito ang tinatawag natin na Bibingka. Ayan. So, ano-ano ba ang kakailanganin natin dito sa ating bibingka? Simple lang. Kasi gagamit ako ng bibingka mix. Ayan. Mag-cheat si Tita Ching. Bibingka mix. Actually, guys, ang gagamitin ko sana is glutinous rice. Kaso, when I search my cupboards, wala pala akong glutinous rice. Rice flour lang ang meron dyan. So, pero, mayroon akong nakatabi na bibingka mix. Ayan. So, very handy. Okay. Oh, so, ito po ang ating mga kailangan. Ito. Dalawang pouch. Ang laman ng isang bibingka mix na 1 pack is 2 pouch. Which is 500 grams. Ayan, so 2 of those. Ayan. Imimix natin mamaya dito sa mixing bowl. Lagyan natin dyan. At ito, para maglasang Pinoy talaga, ito ang aking baking dish. Nilagyan ko na siya ng line with banana leaf. Ayan. So, banana leaves. Ayan. Yan natin ilagay. At gagamit din ako ng mga betlog. Itlog. Yan. 6. At 1 cup sugar and 8 tablespoon of melted butter. Yan. Butter. Ito, ilagyan ko lang siya ng twist, guys. Lalagyan ko siya ng young coconut, pero i-grate ko ito, guys. Kasi sa lata ito, pero gagawin ko ng paraan. Ayan. So, ayan, guys. Tubig pala. Ayan, tubig. Gagamit din tayo ng 2 cups of water. Ayan, so mahirap po i-grate kasi malambot. So, gagawin ko, i-grate ko na lang siya. Ganyan, pagtsatsagaan ko na lang siya na strip ng sobrang nipis. Nipis-nipis. Kasi gusto natin na mayroong buko ang ating bibingka. Kaya pagtsagaan ko na lang. Ayan. Ganyan na lang ang gagawin ko, guys. Siguro, pag umuwi ako ng Pilipinas, bibili ako nung pangkayod. Alam mo yung nabibili lang sa mga palengke. Ayan. Pwede na. Look. Para-paraan lang yan, guys. Para-paraan lang yan. Ayan. So, it's cool. Okay siya. Ayan. Basta manipis na manipis lang. Ayan. So, tuloy-tuloy ko na lang gawin ito, guys. There we go, guys. Nagayat-gayat na natin. Ayan. So, prepare na natin yung egg. So, guys, ito yung 6 na itlog. Binati ko na. Ayan. Okay. That's set aside natin. And then, pagsamasamahin na natin yung mixtures. What we need to do now is to mix all the ingredients. And we start with yung bibingka mix. Ilagay na natin. Ayan. Ayan. So, make a well in there. At ilagay na natin ang pinating itlog. Ayan.
haluin lang natin. So, ilagay natin unti-unti ang water. So, habang ginagawa natin yung mixture na pinipreheat na natin yung oven. Para pagkatapos nito, ipasok na lang. Ayan. So, ayan. So, ang next na natin na ilalagay ay ang ating sugar. So, haluin ko lang na haluin hanggang maubos na ang ating sugar at matunaw na. Ayan. Okay, so ang isusunod ko na ilagay ay ilagay ko na rin yung aking coconut, yung buko na aking ginayat-gayat na pinagtiyagaan na ginayat-gayat. Ayan. Ayan. Ilagay natin lahat. At, ayan. Twist ko lang yung buko na inilagay, guys. Sa instruction ng bibingka mix ay plain lang, pero bakit natin hindi lagyan, di ba? Masarap yung may buko eh. Yan. I'm sure pwede yan. Ayan, so next, ilagay na natin yung ating butter. Ayan. Ay, natulog na ang aking butter. Ayan, pero pwede siyang gisingin. Pati butter natulog. Ayan, so ilagay natin lahat. Ayan. Okay. Ayan, so ihalo lang natin ng ihalo hanggang well mixed na siya. Ayan. Okay.
So guys, for the exact measurements of this is, just check the description box below. Ilalagay ko lahat dun guys para mas mabilis. Okay, so next ay ililipat na natin sa ating baking dish. Pahiran ko lang ng butter para hindi siya didikit mamaya. Para mabilis lang. Yan. So, ayan. Pahiran lang natin, guys. Ilalagay na natin yung ating mixtures. Ayan. Kung hindi kasya, ilalagay na lang natin sa... Kasya ba? Okay. Alright. So, dadalawahin ko na lang guys. Ayan. So, itong isa na to, ipapasok na natin sa oven. Okay. Pero, bago nyan, takpan ko muna ng aluminum foil. Ayan. Ayan. Okay. So, ilagay na natin doon sa ating oven. So, na-preheat na po itong ating oven. So, ilagay na natin. Bake natin for a total of 12 minutes. Pero halfway through, i-check natin. Okay. So, we will put this right in the middle. Yan. Okay, so, check ko lang maya-maya. After 6 minutes. Okay guys, so after 6 minutes, tatanggalin ko lang po yung foil. Yan. Nako, where's my oven gloves? Okay. So, tatanggalin ko lang yan guys at babalikan natin after another 6 minutes. Yan natin pagka pwede na. So, after 12 minutes, well, we'll check now. I think it's not yet cooked. Okay. Hindi pa siya pwede, guys. So, we'll cook first a little bit more. Guys, check na natin kung ano na ba nangyayari dito sa ating bibingka. Ayan, I think it's done na. Ayan, wow. Mukhang masarap. Look guys. Ayan. Luto na ang ating bibingka. Yes. Ayan na guys, sobrang sarap. Sobrang sarap. Sa tingin ko pala, ang sarap-sarap na eh. So, ayan guys, ang ating bibingka with young coconut, shredded young coconut. Mainit na mainit pa guys, pero titignan natin. Hihiwa ako, titikman natin. Dito sa gilid. You can put, you can brush a butter again, guys, on top. Pero, ayoko na kasi masyado nang mabutter. Di alam nyo naman, bawal ako sa, masyadong mamantika, maganyan. Source of cholesterol. Kaya, okay na sa akin to. Pero kung gusto nyo, guys, you can brush a butter again on top before you will eat it. Wow! Ayan. Okay, so titikman na natin ng sugo.
sobrang init pa guys. Talagang bagong ahon sa oven. Nice. Masarap guys kasi nandun yung nangunguya mo yung buko. Yun ang nagpapasarap dun eh. Yung buko. So, ayan guys. Sorry. So, okay guys. Ayan. I-try nyo po ito guys. Napakasarap. Lalo na pagka pang December. Actually, di ba? Pagka December din natin gumagawa ng mga bibingka. Pwede nyo rin lagyan guys ng salted eggs on top kung meron kayo. Pero wala tayo. Kaya, pwede na yan. Okay, so guys, masarap siya. Another satisfied cravings sa ating panghimagas na Filipino. Okay, so thank you guys for watching and see you again tomorrow in my next video. Bye!